Hello mga kabayan! Welcome back sa ating YouTube channel, Jovel Cavalieri Vlog. Welcome back! Kamusta po kayong lahat? Namimiss ko kayong lahat. Actually, namimiss ko talagang mag-mukbang. So this time, napakaganda naman ng video na i-share po natin sa inyo. Let's eat! Kakain po tayo. Ang dami nating masasarap na food. Diba? Talagang breakfast. Ayan. So before we start, ayan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, please do subscribe, Jovel Cavaliero's Vlog. And of course, don't forget to like, share, comment. Higit po sa lahat, huwag niyong kalimutan i-click ang bell icon para magiging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ating ipapalabas, of course, na ating i-share po sa inyong lahat. So mga kabayan, ayan, kamusta po kayong lahat? Kakain po tayo. Napakasarap ng ating food today, of course. Present ang ating rice. May dessert po tayo na fruit, itong oranges. Yes, at may longganisa. Napakasarap, I love okra. At of course, may sunset of eggs. So, let's start eating now. But before that, mag-pray muna tayo. Magpasalamat muna tayo sa lahat ng mga blessings na ating natanggap. Correct? Lord, thank you so much sa lahat ng blessings na binibigay mo sa amin. Thank you so much. Hello mga kabayan, let's eat! Ang tayo. Kain po. Kami, ang tagal ako nila mukbang. Sa mga nag-subscribe sa aking mga supporters, thank you so much sa inyong walang sawang pag-support at sa kapapanood ng aking mga videos. Thank you so much! Sarap. Makain dyan, kain po tayo guys. Mga kabayan, sa aking mga kapwa OFW, kamusta ba kayong lahat? Kain po tayo. Ang sarap ng longganisa. Oh. Perfect. Diba? Mga Filipino foods na talagang nakakamiss, na talagang hinahanap-hanap. Ang dami tayong food. So, hindi pa kumakain dyan, kain po tayo mga kabayan. Sa mga kapwa ko, FW, ayan. Ingat-ingat po tayo sa work. Laban lang tayo ng laban. Huwag kayong susuko, okay? Of course, yun ang palagong sinasabi na kailangan po natin always, di ba, follow the rules, yung SOP, kung saang bansa po tayo nag-work. Di ba? Yun lang. Hindi tayo makakaroon ng mga problems. So, hindi pa po kumakain dyan, nakapag-almusal. Kain po tayo mga kabayan. Ang sarap ng aking food. Promise. Suluhan niyo ako. Perfect. Ang sarap. Very healthy. Itong talagang pagkain na napaka-healthy. Talagang maraming mga benefits na maibigay sa ating katawan. Yeah. Ugaliin yung kumain ng gulay at saka prutas. Panlaban sa sakit. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, ayan, mag-subscribe na po kayo mga kabayan, Jovel Cavaliero's Vlog, ayan, para maging masaya tayo, di ba? And of course, huwag niyong kalimutan naman panuorin, di ba, from the start up to the end of the video. At least, mawawala ang inyong stress sa ating vlog, sa ating mga videos. Of course, napapasalamat po ako sa inyong lahat. Sa inyong time, di ba? Sa aking mga subscriber na walang sawang support. Anyways, thank you so much sa inyong mga kabayan. Sa inyong, ayan, love for me. Ang sarap ng lady finger ng ating okra. Sarap. Ano pa?
Hello, I'm back. Ayan. Kumuha ako ng rice kasi talagang super mukbang tayo ngayon. Diba? Ganyan ang buhay OFW. Proud OFW, diba? Kain-kain lang tayo pag may time. Pampatanggal ng pagod at saka stress, diba? Kasi alam mo naman as OFW, talagang hindi biro ang ating mga pinagdaanan, di ba? Hindi naman lahat. May dyan naman talagang napakasimple lang work. Pero, di ba? Obviously, halos lahat, di ba? Pressure. Ganun lang. Ayan. Importante doon, nakakatulong ka sa iyong pamilya. Ganun. Dukot. Itip. I love it. Masarap ang itip ang dukot. Namimiss ko, diba? Sa probinsya. Shout out dyan sa aking family. Diba? Kamusta kayong lahat? Sa aking mga relatives, sa aking mga kapamilya, sa aking mga kabarangay. Ayan, kamusta po kayong lahat? Sa aking mga classmates from elementary up to college. Shout out po sa inyong lahat. Kamusta po kayong lahat? Ayan. Lalo na po ang aking one and only mother dear. I really miss you, mother. Teresita. Eating. Caballero. Ganon. I miss you, Nay, so much. I really miss you, mother. See you very, very, very soon. Kaya, makaka-uwi din ako dyan. Nakakamiss. Ito lang po ang masabi ko sa inyo, mga kapwa OFW. Yes, kailangan ang mahabang pasensya, lakas ng loob. At the same time, yung talagang wag po nating kalimutan or kaligtaang manalangin at saka magpasalamat at saka humingi ng tulong, diba, sa taas, sa ating Panginoon, diba, para gabayan po tayo sa lahat ng mga ginagawa po natin everyday, diba, sa mga daily routines po natin, diba, bilang OFW, diba, especially sa ating pang-araw-araw na gawain, diba, sa ating work, para at the end of the day, successful pa rin tayo. Correct? Ayan. Of course, huwag din po natin kalimutan ng ating mga families, sa ating keep in touch pa rin po tayo. Diba? Kahit malayo tayo. Kasi may mga social media. May video call, may chat, may text, diba? May, what you call this? May emo, may WhatsApp, may messenger, may live, diba? Ganon na kayong kadali ang communication. Kaya ganyan, sabi ko na, don't forget to keep in touch with your families, diba? Para kahit malayo tayo sa kanila, but still ang ating presence, ang ating love is still with them. Agree? Ayan, yun lang. Tapos para hindi tayo ma-stress. Ayan, hayaan yung ang ma-stress sa atin, hindi tayo. Ganun. Always chill, relax, do our job. Of course, higit sa lahat, we have to follow all the rules and regulations. Yung mga SOP, di ba, ng bansa kung saan po tayo nag-work. Ganun lang, para sa very smooth. Tapos sinabi ko na kanina, ang ating galawan, di ba? Para hindi tayo magkaroon ng aberya or ganun lang. Of course, sa ngayon, we're still facing problems, especially health problems, like yung pandemic is not yet done or is not yet finished.
So, still reminder sa ating mga kapwa OFW, sa ating mga families from around the world, especially sa Philippines, na always pa rin follow yung mga precautionary measures na pinapatupad ng government. Kailangan natin i-obey, i-respect, di ba? Para hindi tayo magkaroon ng problem. At the same time, para maiwasan na mahawa po tayo ng sakit. At the same time, para maiwasan na makakahawa po tayo. Okay? Just follow the rules para hindi tayo magkaroon ng problem. Okay? Palakasin po natin ang ating immune system. Always wear face mask, face shield, diba? Kung maaari. At the same time, i-practice pa rin po natin ang social distancing. Diba? Para, yun nga, para to avoid na mahawaan tayo. At the same time, makakahawa tayo just in case na mayroon tayong ganun. Sa mga countries, so saan po kayo nag-work na talagang mahigpit, especially sa mga hindi siya open na bansa, kailangan po natin sundin ang mga patakaran kung ano yung mga dapat lang gawin at saka mga hindi. Okay? Mga do's and don'ts, kailangan aware po tayo niyan. Correct? Ayan. Ganun lang ang aking message today. Thank you so much again sa mga mga nagmamahal sa akin. Diba? Thank you so much sa mga support. Yan lang masasabi ko sa inyo. Just in case, very soon, sooner or later, mag-successful po tayo sa ating vlogging career. Ayan, watch out. Diba? Magkakaroon po tayo ng maraming projects. Marami tayong matutulungan. Yan.